Us Mix Club at Radio FM, your number one choice. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed, plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast, www.listentomyradio.com. Listening to the mix of a certified Panay Mix DJ. This is Ricky Valenzuela Remix. Sandigan ka man niya para isang kalibutan. Kami inyogig mapanatian. Mga ambahan mo na makalingaw sa tanan. Bata ka man o tigo lang. Makilap sa mano disco. Sigurado gid na ikaw malingaw. Sa mga sunata nga ilagi na patukal. Kakaipagin na lain sa tanan. DMC Net Radio FM. Your music, your choice, your station. The official Net Radio FM. Santo Mangas Mix Club. DMC Net Radio FM. Ang paborito ko nga pamatian. Ganidali na kita tanan. Ululupot sa pagpamati. Sa number one Net Radio FM. Sa among nga dughan. Manami ang mga DJs. Sa mga programa nga unique sa tanan. Ang amon permi kinapamatian. Ang number one nga Net Radio FM. Sa amon dughan. DMC Net Radio FM. Your music, your choice, your station. The official Net Radio FM. Santo Mangas Mix Club. DMC Net Radio FM. Ang paborito ko nga pamatian. DMC Net Radio FM. The pride of Tumangas. Sa atong mga dughan sila ang number one. Us Mix Club at Radio FM, your number one choice. DMC Radio FM, the pride of Tumangas. Sa aton mga dughan sila ang number one. Napasayaw ang lahat sa kanyang mga musika. Pipit ang mga beats na parang malalakas na alon. Si DJ Vic Donoso, the third ang tagapaghatid ng saya. Yeah, baby! Lahat ay umahataw, bawat beat ay damang-dama. DJ Vic Donoso, the third ang hari ng tutukan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot. Sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulong. Ang Yeah, turntable baby! parang himala sa gabi. Pinapalipad ang musika, hatid saya parati. Kahit saan dumayo, sigaw ng pangalan, umuugong. DJ Vic Donoso the third, ikaw ang tunay na tagapagdala ng saya. DJ Vic Donoso,
sarap. Sa dance floor kami halos lilipad. Kahit pagod, sa kanyang ritmo'y sumasabay. Si DJ Vic Donoso the third, siya naming buhay. DJ Vic Donoso the third, ang hari ng tugtugan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot. Sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulong. DJ Vic Donoso the third, the pride of Dumangas. Tayo na't yumugyog hanggang magdamagan. Lasapin ang saya ng bawat tutugan. Enjoy lahat sa bawat galawan. DJ Vic Donoso the third, the pride of Dumangas. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. DJ Vic Alas 7:41 na sa gabi. ng saya. Isagit kami dahil nga gabi mga kagrupo, mga kaparty. Welcome naman sa aton nga lingaw-lingaw sa gabi. This is the DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre, kaupo dyan nag-iisang mix master diri sa Dumangas. Okay, this is DJ Vic Donoso III. Okay, sa mga suki naton sa bilog nga Dumangas, sa mga 45 ka mga barangays na nag-silent monitor, nag-muni-muni, nagapangling-ling sa akon nga live, no? Kundi baka mga party sa Dumangas Subong. Okay, sagit ka maid-ayad nga gabi sa inyo tanan. Sa mga 45 ka mga barangays, sa aton mga housing, siyempre nag-silent monitor, samtang kamuda nag-tagay-tagay. Okay, kung nag-ula-ula makamudura, kung wala pa kamo kalabot sa inyong balay. So, halong-halong iba pagpuli ka ron, be sure nga wala kamo sang bukol sa agtang. Kagalungan nyo man siyempre nga hindi mabuklan, hindi ka mo mabuklan sa inyong mga asawa. Matani kung parehos lang mo sa amon ka mga buot sa mga All-Star Riders. Nga kung maglagaw, nagapuli hindi temprano pa or hindi gabi na, kundi aga pa. Okay, man check to yung puli, no? So, hindi gabi na, kundi aga pa. Tagalas do sa kagaon. Okay, sa mga suki man nato sa bilog nga Iloilo, sa bilog nga Western Visayas, kag siyempre bilog nga Panay Island, sa mga kagrupo ko dira sa may Panay Mix DJs nga nag-silent monitor man sa ato sa mga nagapamati, no? Isagid once again sa kamay daad nga gabi sa inyo tanan. Kag sa bilog nga Pilipinas, no? Sa malabutan sa aton nga webcast sa aton nga Facebook Live. Kag siyempre sa bilog nga kalibutan, kung di mga party dira, no? Ara dira sa may Taiwan, si Pretty Champion C, of course si Arlie Diala, iting sa may Saudi Arabia, si Roger Duran. Kagiman pa nato yung mga kasimanwa nga ara sa abroad nga nagkayod-kayod kay diri sa Dumangas. Okay, medyo maiwat ang trabaho. Ito mas manami ko sa abroad kay inyo ang sweldo. Okay, more than 50 or times 50 sa amon diri. Okay, basi may mga celebration sa mga adlaw, so hingagaw. So just send your greetings sa aton nga comment section, no? Basi may ara ka mga celebration like birthdays. Okay, bunyag, kasal, debut. Okay, bunyag na, debut pa, no? Grabe, doble. Okay, base may alaman na pagbulagay. Okay, bulagan mo yung mga nobya. So, butang sa dalong kay lawagan naton kag ilawag. Nga, libre ka naman subong gabi, no? Nga, base nagapangita ka sang uyab, no? Base kapangita ka masang nobya. Ibutang sa dalom kay lawagan man naton. Okay, sa mga wala man na sang obrahon, samtang mo nag-uyat-uyat sa mga cellphone nyo, nga nagayum-yuhom. Sa mga nakapanyapon na dira, so stipot lang kamo sa higad kag magpamusi-musi kag mag-enjoy sa ato mga exclusive nga mga dance remixes. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice.
Okay, acknowledge ko nagtutok sa akin sa akong Facebook Live. Una ko na nakita si Kagawad RC Ruling Ding Lasa. All the way from Barangay Managit, Dumangas sa Mapisan. Kag siyempre mabuot nga Barangay Kagawad sang Barangay Managit, Dumangas. Salamat Kagawad sa pagtamwa. Okay, ang hambal niya ko no, good PM sir. Okay, sagid ka man ad nga gabi man sa imo. Kag sa imo na siyempre nga family circle. Kag sa imo siyempre nga ex-girlfriend gato sa may abroad no. Nagatama man sa akon even sa akon nga reply sa akon nga Facebook Live. Alam mo si Julie Rose Dumagin Habaw no nga nakita na kami kaina sa may Rural Bank of Dumangas no. Nag-encourage sa ako niya mag-live sa mga gabi. Actually, medyo not doing good ako niya tingog na kay medyo nag-amat-amat ako sa mga trangkaso, sore throat, kag medyo masakit ako niya tutunan, pero agwantaon ko lang anay, no? Hindi man gurumaan, no? Okay, salamat kid once again kay Julie Rose Dumagin Habaw. Of course, regards sa imo da nga duwa ka cute kag mga guwapang mga twins, tara, no? Doon nalipat ko sa mga ngalan nila. Pagka kumain sa ngalan nila, kay lawagon na ako ng duwa mo ka-cute nga kapid, no? Of course, sa imo dang family circle, no? Okay, regards sa inyo dra sa may barangay Talosan, Dumangas. Okay, naman si Nuba Villa Altar, Piña de Vera sa may barangay Hardin, Dumangas. Okay, salamat sa pagtamwa. Regards sa imo dang ex-boyfriend, kasi Arnel, okay, Arnel. Si Arnel. Okay, hello sir, good evening. Panya Ponta, and shout out. Okay, si Arnel de Vera, galito nalipat ko sa pilid. Bago ko lang malawag, lagi ko nag-pills ka kung kaisa, no? Okay, mga suki ko man dati sa akon nga live, no? So, nag-amat na balik-balik. Malingaw-lingaw ko na sa mga gabi na wala man tao brown. Kaya hindi mo ka mga problema, kaya ang akon nga Facebook live, wala man nag-monetize, no? So, hindi ko mo magambang nga nag-ginansya. Lingaw-lingaw lang kita, wala problema. Sa gusto siyempre mag-send sa ilang mga donation, pwede man sa GCash, no? 0906096189. Ginlawag ko lang, agad dasig ko ay laban-laban, hindi makamo maghatag. Okay, pero ang pinakadabis yun lang yung muon guro, para nga daw hindi man maiban ang inyong bulsa, ay mabanan ng kahitan nyo. Okay, the only thing nga makahelp ko mo sa akon yung Facebook Live, i-share nyo lang ang akon yung Facebook Live, kaya wala man sang problema mag-share. Wala man ga sukot ang simita mag-share, no? So, lingaw-lingaw lang kita para dapat makita, no? Okay naman si Mary Grace, di ba na Grace di Luso, doon sa may Bakay Housing Block 35, Lot 6, no? Alam mo si Franklin Jujo Sambilla Jr. nga nagapangkayo siyempre sa mga guba nga electric fan, washing machine, kag mga, I don't know kung mga guba nga balatyago, nagapangkayo mas si Jojo. Okay, katungal lang kamo sa Block 35, Lot 6. Pati ang mga guba niyo nga balatyagon, kayo niya. Okay, kaya mga nagabaligyan mo sila siyempre sa mga second-hand nga washing machine kag electric fan. Nga good as brand new. Second-hand pero good as brand new. Katulang kamo sa may Bakay Housing. Okay, araman na akong siyempre nga parente. Dala sa may Lawanan Tiki, si Bicoy Bata ni Maling or si Bicoy Donoso. Ang ako nga parente nga hindi magid bisyuhan, no? Hindi man chick boy. Si Kagawad RC Rolling Ding Lasa na nakabalos ang iyan ng mga sekreto. Okay, regards sa imo dang family circle kay Chiche Donoso kay CB, no? Good luck sa iyang event sa Batang Pinoy sa I think Jinsan, okay? Ano man si Juben Sibilia Disikan watching our Facebook Live. Salamat dito all the way from Barangay Managit, Dumangas. Okay, from Bicoy, Bata ni Maling. Shoutout DJ Vic Donoso Return sa Antique Full Sublimation. Located at Lawaan, Antique. More power and God bless. Okay, so amo ni siyang sponsor aton nga mga uniform sa aton Harana Live. No, basi Harana Live kami anytime, no? Basi mga dasan nga Domingo. Kag basi makahaboy mata sa Short FM 101.5. Kaya mga kagrupo man. Kag siyempre, no? So siya ma-sponsor sa mga uniform sa mga Haranista. Kag sang mga DJs, no? Kaya basi gusto nyo mag-testing, pahimo. So sa Antique Full Sublimation, sa may Lawaan Antique, wala mang problema kaya pwede ma-deliver sa inyong lugar. So nagapang-deliver man sila, no? Okay, wala problema, just PM lang si Bicoy, Bata ni Maling, or pwede nyo man ako ma-PM, no? Wala akong porsyento, pero buligan ta ka mo. Okay, si Ma'am Vet de Monteverde, ang retired nga teacher sang Balabag Elementary School. Alaman sa ato nga Facebook Live. Salamat kid ma'am sa pagtamwa na nag-enjoy mo sa ato nga paghataw-hataw kong gabi nga. Alaman siyempre ang gwapo kag talented nga teacher sang Bantod Managit Elementary School nga si Sir Edgar Dumago Samson. Salamat kid sir sa pagtamwa.
Naman si Dina Ikobe. Good evening, sir. Listening from Amparo Pharmacy, Barutak Nuevo, Iloilo. Okay, sa tananda ka nagapamati sa may Amparo Pharmacy, Barutak Nuevo, Iloilo. Okay, so isagid ka madad nga gabi sa inyo tanan. Din ganin na yun ang Amparo Pharmacy. Hindi ka mo na yun, pakibutang sa location. Okay, once again, thank you so much good kay Dina Ikobe. Okay, naman si Daniel Charlie Tagnia or si DJ Daniel Charlie Tagnia. Okay, so maayong gabi, sir. Okay, na-download ko ng inyong remix sa gabi na ma-play kita bisan 1 or 2 karon ha. Okay, just standby lang kahit idugay pamanta. Of course, naman si Reggie Gilly Agan. Good evening, DJ Vic, Donoso the 3rd. Okay, maayong gabi, Marisa Imo. And of course, si Jassy Simpas Brandes dala sa may barangay Bantod Pabrika, Dumanga. Salamat kayo sa pagtamwa. At naman si idol ko nga remix maker, nga member man sa Panay Mix DJ nga si DJ Reggie Flores, DJ RR PBC. Okay, shoutout ng bongga-bongga sa imo dala sa may Rua City na i-play ka man ng song mo karon or imong remix. Namitan yung mga remix yung may floaters sang Panay Mix DJs para siyempre proud member sang Panay Mix DJs. Okay, si Jassy Simpas Brandes ay hinagin internet ko DJ Vic. Good evening lang da sa imo kag sa tanan nga dumanggasanan. Okay, pwede mo ma-replay nga ako nga Facebook live was, wala problema. Pwede ma-replay na. Kay wala kita sang intellectual property nga gina-play, so hindi madula sang Facebook ang ako nga live as long nga hindi kapag i-delete na. Okay, from DJ Daniel Charlie Tagnia nga member man sang Panay Mix DJ. Of course, nga nag-send man sa iya nga intro or song. Arin ako di subong sa La Castellana, Negros Occidental, sir. Labot naman tadihi. Okay. Siguro nagapang ka naman dahil nagapang chicks. Pati, I know nga buot ni siya si DJ Daniel. No? So wala kami nagapamember sang PMD or Panay Mix DJs nga hindi mabuot. No? Siyempre tanan kami na da mabuot. Ang hindi mabuot siyempre ginapahalin. Okay naman siyempre si Evelyn Bandirado Palma. Good evening DJ Vic, Donoso, watching from Quezon City. Okay, salamat kay Evelyn. Okay, Bandirado Palma. Okay, from Daniel or DJ Daniel Charlie Tagnia, sir, DJ GM Antonio, wala nobya, bago lang gid siya broken. Aragli. Okay, dalalagay lang gid sa may bakay housing kay nagapang kayo sa mga guba ng Balatyagon. Si Franklin Juju Sambilia. Okay, broken hearted, pa shoutout sa iya. So shoutout na bongga-bongga kay DJ GM Antonio. Okay, damot na gwapa sa Negros. Nagabaha ng mga gwapa, so wala na problema. Maka move on na siya. Subong na lang ang panahon nga mas more ang babae sa lalaki. So, dako ang chance nga ang lalaki mag-nobya duwa ka bilog. Ang pinakamasakit pagid kay ang iban nga lalaki nagapababahi pagid na kung hindi mo makuha ang tunay nga pagigugma sa tunay nga babae, testing ka sa tunay nga lalaki nga babae, diba si ara-ara ang imong forever, di ba? Okay, from Kagawad, RC, Rolling Lasa. Good evening, sir. Shoutout lang kay Sir Alexander Diquinia. Musta ang kalendaryo? Lapit na lang. Okay, saan na sa ganyan malakat? Dom abroad lang siya. Pero daw, wagin siya sa aton ka pa. Okay, basta nagkaplano-plano. Makuha kita bala, madispedida para nga masadya man ang pagbulagay, no? Okay, good luck lang sa iya. Okay, from Ray Gilly Agan. Good evening, DJ Vic. Donoso pa shoutout sa barangay Igkukok, Sibalom, ang Antique. Okay, shoutout ng bongga-bongga sa tanang mga people sang barangay Igkukok, Sibalom, Antique. From Ray Gilly Agan, ang pinakagwapo dira. Salamat kayo sa pagtamwa. Ano man ako nga parente, ang gwapa ko nga parente nga si Arian Yunis Donoso Pedrosa, all the way from barangay Sapaw, City Naluuyan. Ang pinakagwapa ko nga parente. Pa-shoutout mga Donoso sa family sa Naluuyan. Sir, mayong gabi sa tanan. Okay, mayong gabi sa tanan yung mga Donoso family. Dala sa may barangay Sapaw, City Naluuyan. Dumangas Mix Club Net Radio FM, your number one choice. Okay, naman sa ating Facebook Live si Paring Noy PD Fiesta. Good evening, pre. Pa-shoutout kay Nining Morina Barolo de Aros. Also kay Tuto Vince kag Tonsky Octaviano Militar. Okay, of course si Daras Nilsson. Kailang nagsulog punto imong pamutang. Basi bala di man ka tao, ginisip ko lang isa. Liwat. Shoutout ng bunga-bunga kay Tuto Vince kag also kay Tonsky Octaviano Militar.
Also kay Daras Nelson Militar. Sakto na. Salamat gid. Okay, from Idol, DJ Reggie Flores. Good evening, Buseng. Okay, may gabi mo na sa imo. Shoutout ng bongga-bongga dito sa may Rua City. Okay, raman ako niya kasin nga si Needs Dipita Halandone. Ni Lida Halandone, Dipita Halandone dito sa may Mindanao. Salamat gid ka sa pagtama sa ako niya Facebook Live. Of course, okay manaton kada gabi ang manok tinuslok si Balong Brands. Okay, good evening DJ Maribel of Lo Vicente. Okay, ginapatamiyaw ya si DJ Maribel of Lo Vicente watching from Antique. Okay, salamat gid sa pagtama sa ako niya Facebook Live. Napasayaw ang lahat. Okay, of course, from DJ Francis Castro. Shout out Idol from Hamindan Capiz. Okay, so once again, shout out ng bongga-bongga kay DJ Francis Castro dito sa may Hamindan Capiz. Si DJ Okay, from parente ko Bikoy, Bata ni Maling. So happy evening to CB, Donoso, and happy car date tomorrow. Okay, importante yan. May boss may award, no? So, dapat si CB boss dalon sa Jollibee. Okay, so congrats na. Big congrats in advance. Of course, from DJ Reggie Flores, pang VIP, dabi na boss, wala man ko naman na-include ang floater ko. Sige, wala problema. Okay, importante lang nga may mga pakita, may play para sa inyo na. Okay, salamat kayo once again kay DJ Reggie Flores, DJ RR. Ang turntable na iyay parang himala sa gabi. Pinapalipad ang musika, hatid saya parati. Okay, naman sa itong Facebook Live, siyang guwapa, siyempre kag... Pangalan Okay, once again, sa itong Facebook Live, ang guwapa kag siyempre very talented nga teacher sang... dala ng saya. Okay, sang Patlad Elementary School, today or subong adlaw is her birthday, no? Happy birthday to Ma'am Giros Sanico. Okay, wishing you all the best on your birthday. More birthdays to come. God bless, good health and more blessings. Okay, once again, happy birthday to Ma'am Giros Sanico. All the way from Barangay Patal Dumanga, siyempre ang talented kagwapa nga teacher sang Patlad Elementary School. Drop ay napakasarap sa dance floor. Okay, acknowledge ko man siyempre nag-donate sa reaction sa akong Facebook Live. Si Kagawad RC Rolling Lasa, salamat sa pag-share sang care. Of course, kay Arian Eunice Donoso Pedrosa, salamat sa pag-share sang heart. Salamat man kay Jessie Simpas Bandres sa Brandes sa pag-share sang heart. Of course, si Ray Gilly Agan, no? Of course, si Daniel Charlie Tagnia, si Juben Sibilia de Second, si Miriam de Binagracia de Losa. Also si Juben Itablan, si Ma'am Giro Sanico, si Nidze Dipita Halandoni, si Manok Tinuslok, si Balong Brands. Of course kay Jason de la Cruz, kay Evelyn Bandirado Palma. Salamat naman sa pag-share sa imong heart sa kay Sir Edgar Dumago Samson Jr. Also kay paring Noy Pilipiasta, kay Merlan G. Di Mawalo doon sa may barangay Talusan. Ang ako na utang, katuan ko lang anytime. Wala ko nakatime mag-apit sa imo na. Salamat man kay ZM Dyna Ikobi, no, sa pag-share sa imong heart. Also from Bikoy, Bata ni Maling, kay Alfred Jubilos Isonsa, kay paring Gilbert Sabibi dito sa may barangay Tambubo sa may Sala Street. Of course kay RC Rolling Lasa, salamat sa pag-share sa imong reaction. Of course kay Ma'am Jenaline Donoso Dibel dito sa may barangay Talusan Dumangas. Dumangas Mix Club at Radio FM, your number one choice. Salamat man kay Ma'am Wit Dimodi Verde sa pag-share sa imong reaction. Of course kay DJ RR Flores, DJ RR PBC nga akong mga idol. Okay, salamat gid kag sa nag-share sa akong Facebook Live. Acknowledge ko man. Salamat kay Mary Grace de Binagracia de Losa sa pag-share. Salamat man kay Gagawad RC Rolling Lasa sa pag-share. Kay ZM Dyna Ikobe, salamat sa pag-share. Of course, ako niya parente sa may Lawanan Tike. Si Bikoy Bata ni Maling, salamat din sa pag-share. No, so wala pa naka-share, so pwede kayo maka-share na. Malangkin ang bulig niyo sa ako na. Okay, from paring na Pilipiasta, no, si Nelson Militar, please, si Pari Muna Buyet. Okay, kilala ko, wala problema. Kilalang kilala. Big regards kay paring Buyet, Pari Nelson Militar. Okay, from DGRR, Busing Patamiyaw ang Tin Fashion House.
Okayan. Okay, Teen Fashion House Okayan. Poblasyon Sor Sigma Capiz. Okay, so sa nag-ukay-ukay da, no? Be sure mag-ukay ka mo dira, may bayad ka mo. Okay, si Arlene Dulon. Good evening, Sir Vic, watching here in Hong Kong. Okay, ano da oras mong Arlene? Arlene, ang time sa Hong Kong. Do pare sa Dumangas, no? Okay, ting daw pares. Doon na pamangkot ko ni dati sa isa ko ka... Okay, sa Taiwan to gali. Taiwan. So, ang Taiwan, same sa aton ang time, no? I don't know sa Hong Kong kung same man. Pero daw may possibility nga same man, no? Okay, bossing patamyaw ang Teens Fashion House. Okay. Ato na kaina. Poblasyon Sor Sigma Capiz. Kag Poblasyon Hamindan Capiz Branch. Okay, Teens Fashion House. Okay. Magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot, sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulong. Oh, ang bawat drop ay napakasarap, sa dance floor kami halos lilipad, kahit pagod, sa kanyang ritmo'y sumasabay. Si DJ Vic Donoso the third, siya naming buhay. DJ Vic Donoso the third, ang hari ng tugtugan. Walang makakatulad, walang makakaapaw. Magdamag ang ligaya. He was born to be wild, grew up to be wicked, walk, talk, and free to live. It's DJ Vic Donoso the third of Among Us Mix Club. Okay, same time lang ang Pilipinas kag Hong Kong, no? So, subot singon nga nagapanyapon man sila subong. Tayo na Okay, akon boss, same lang kami galing akon pang Tribal Festival Mombaton, no? Okay, so sige, play na to ng mga songs, mga remix. Okay, ni DJ Daniel kag ni DJ RR Flores. Okay, ari una nga to si DJ RR ang iyang song. Okay nga to nga ihataw-hataw. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Yeah, baby. Yeah. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Okay, exclusive remix by DJ RR Flores. Okay, sama ang kasikat nga remix maker diri sa may Western Visayas nga member man sang Panay Mix DJs. Okay, salamat gid. Of course si Rod Nitan Donlao, ako na siyempre nga talented nga estudyante sa may Sapaw, no, na just asking bago mic mo, sir. Okay, so actually bago ni siya ako nga mic. Nagasunod man ta sa usong mga bago, no. Nagatulo testing man kung okay man ang mga bago nga mic. Okay, next song is from
Okay, DJ Daniel, na of course Molto, and Bitter of Alone. Mangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Tintanong mo kung bawat gabi wala mang nakikita. Haplos mo ay ramdam pa rin sa dilim. Hindi na Okay, naman sa itong Facebook Live si Sir Alex Dikinya. Okay, good PM sir. Shout out lang kay Sir Alexander Dikinya. Okay. Ano konsindiyaw? Lapit na lang, goodbye. Haha. Kilagaw di ani sa amon pa na makakita na makabanding-banding. Hindi ani mag-abroad kung wala pa kita nakabanding-banding ha, pa hindi kompleto ng imong mga experiences kung kulang, no? Hindi kompleto kung kulang. What I mean, so kulang kung hindi kita magdilipon-tipon anay, no? Although nga tilapit man ang katuan mo, hindi tayo makapuli ka man, pero mas manami kidyang makatipon-tipon kita. Okay, bako drop siya. Let's go. Okay, sige ah. Okay, from Arlene Drilon, shoutout sa mga family ko sa may barangay Talasan, Dumangas. Mga Dupa and Drilon family, kay Buboy and Pisel family of Lipagid si Lucky kag Oreo na shoutout sila kahapon. Okay, once again, shoutout ng bongga-bongga sa mga Dupa and Drilon family sa may barangay Talasan, Dumangas. Of course, si Lucky kag Oreo. Of course, sa kay Buboy kag kay Pisel. Okay, of course, kay Christy Lindra, no? Kagsa kay Daniel. Okay, from Kagawad, RC, Rolling Din Lasa. Good PM, sir. Permida si Sir Alex Gilagaw sa grupo. Nagpahuway na kagabi upod man kami. Huwag ka mo man lang igaulok na, ay. Huwag makamoy ka pangagad, Diyos ko, Lord. Pangagad bala ka mo. Amo na nga perming kasakit ulo nyo. Kaya huwag kamoy ka pangagad, no? Sige, may chimpo, ah. Actually, busy pa man ako ng live sa no? Sige, salamat kayo once again. Kagawad, RC, Rolling Din Lasa. Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Put the brakes up! One, two, three, let's go! Donoso Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, raman sa itong Facebook Live, ang sikat man siyempre nga DJ nga nag-live mix dala sa may Metro Manila. Siyempre nga bugal mas ang baraasang Bano sa Dumangas.
si DJ Jumar. Okay, salamat din sa pagtamwa. Okay, of course, naman ang sikat mga remix maker dito sa may Balasan Iloilo. Nga members ang Balasan Mix Club DJ, si DJ Sarge. Okay, salamat din sa pagtamwa. DJ Daniel Tagnia Remix. Donoso Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, from Yan Banista. Good evening, sir. Watching lang ko da. This is Yan Mini Sound sang Manapla Negros Occidental. Okay, shoutout ng bongga-bongga sa may Yan Mini Sound. Of course, from Yan Banista of Manapla Negros Occidental. Okay, from Sir Alex Dikinya. Okay, good evening. Nagbulagay kami sang nobyo ko. Mga nobyo na nawakal mo. Single naman ako. Sino nga nobyo mo? Sir Alex ang ginawakal mo man. Okay, from Arlene Relon. No, Sir Vic, pa-shoutout kay Jima Diday Dupa. Dira sa may barangay Talosan Dumangas. Okay, shoutout ng bongga-bongga kay Jima or Diday Dupa. Okay, from Arlene Relon all the way from Hong Kong. Donoso Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. RJ Remix. Okay, may gabi kay Rinar James Burato de Palobos. Okay, all the way from Barangay Ermita, Dumangas. Bro, may gabi lang da. From Ermita, Dumangas. Okay, once again, shout out ng bongga-bongga kay Rinar James Burato de Palobos.
Okay, from Paring na Pinipiesta, pa-shoutout sa pre pa kay Ma'am Lizer Joy Rosario. Okay, also from Barangay Bakong, Dumangas. Okay, salamat kid pre. Okay, from Julie Villasar, si Maripusas ng DORC, Dumangas United Region Communicators. Sir, good evening, watching from Barangay Managit, Dumangas, guwapong DJ. Okay, abi ko guwapa. Salamat kid Maripusas, si Julie Villasar. Okay, from Renard James Burato, amon nga bro o kagrupo sa Phil Bikers, kay also riders before. Pa-shoutout sa bilog nga family di Palubos. Thank you, Gre. Thank you, Gid. Okay, shoutout ng bongga-bongga sa mga di Palubos family sa bilog nga Dumangas. No, sa Ermita damo da mga di Palubos. Mayari man sa may Lakturan, sa may okay, dadin pa na sa may Dakota, no? Okay, mga di Palubos family. Okay, from Arlene Delon, good evening and shout out sa classmate ko sa nga taga-Bakay, nga si Kendi di Rotas Biloria. Okay, shout out ng bongga-bongga. Okay, to Kendi di Rotas Biloria from Arlene Delon from Hong Kong. Dumangas Mix Club Radio FM, your number one choice. One, two, three, let's go! Okay, atensyon sa mga nagpatad sa STL o sa luto, no, o STL sa mga gabi, no, so ang o sa mga adlaw. Okay, aring results ang STL. Okay, ang second draw is 14, 22, and 38. Okay, once again, sa nagawa ang mga numbers sa mga gabi, second draw, 14, 22 and 38. Okay, pag-check sa inyo mga resibo, basi daog ka mo, no? Okay, ang first draw kayo na, siguro kayo na sa hapon, no? So, 0624 and 07. Okay, luwato na to ng dagdaog sa ang nagawa ang numbers, number combination sa STL sa mga adlaw. So, ang first draw, 062407. Kaya ang second draw is 14, 22 and 38. Okay, so hoping at may nagdaog sa inyo, no? Kung may nagdaog, hindi malipat magpangbalato. Parang ang swerte, sige-sige, no? Okay, from Arlene Delon, dinner tayo, Sir Vic. Okay, ulam kopaksiyo kag gulay pakbit. Okay, namin na siya, very nutritious, no? Mamati lang ko music habang kumakain. Okay, so just enjoy your dinner, no? Actually, wala pa man ako nakakaon, no? Sa Dudigay pa, no? Nagpanawag na ako nga nobya sa Dalom. Pero alang-alang ko manaog. Dugay-dugay, no? So, enjoy your dinner dira, no? So, si Arlene Delon, dira sa may Hong Kong. Ang turntable na iyay parang himala sa gabi.
Okay, acknowledge ko man siyempre nag-donate sa ilang reaction sa akin yung Facebook Live. Of course, si Renar James Burato di Palobos. Okay, mga nagdugang nga nag-react sa akin yung Facebook Live. Okay, si Julie Biliasa, si Barbas Bilogski. Of course, salamat si Sir Alex Dikinya. Salamat sa pag-donate sa imo reaction. Si Jonathan Ditablan, si Michael Diases, si Cousin ko Hilin Santos sa may Metro Manila. Also si Yanyan Banista. Okay, so para mo naman nagdugang reaction sa akin yung Facebook Live. Okay, ayos ang music mo, sir. Dumduman ko man sang una ba? Daw masaot man ko. Okay, pwede kayo makasaot-saot, syempre. No problem, good. Sir, good evening. Gatikwi di ang grupo sa Managit. Ara naman. Ara na si Kagawad, RC Rolling ding lasa. Mana kayo nagkakamukha mo na nagkapantikwi. Okay, so enjoy lang sa mag-ula-ula dala na sang tikwi sa inyong mga tutunlan. Gabay pa nga hindi ka mo madunlan. Pati joke ha. Okay, wala ka mo nagpanghagad, no? Sige lang, may chimpo malaga ko na sa inyo. Okay, kay pag Battle of the DJs, Battle of the Mini Sound sa may Managit, no? Way matakabanding-banding. Kay hapon na natapos, kag siyempre nagasako man kami mapuli, no? Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, sa atin yung Facebook Live, of course, si Wendy. Okay, si Wendy Kapuspos. Okay, Kabatiya, dala sa may Marikina. Okay, salamat kayo sa pagtama sa akong Facebook Live. Kag Angela sa paghataw-hataw, kag pagpulo pamati dira. Okay, so mga gabi na sa imo, kag sa imong family circle. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, sige, salamat kayo kay DJ Daniel Tagnia sa pag-share sa akin yung Facebook Live. Also kay bro namon Renar James di Palobos. Salamat man kay Mariposa or Julie Bilias sa pag-share sa akin yung Facebook Live. Of course kay Arlene Drilon, salamat sa pag-share. Kag sa iban pa kaya dala ka nag-share nga hindi ko pa magawa makita, no? I-check ko lang akong karon nga notification. Okay, thank you so much, good bro, from Renar James di Palobos. Turntable na iyay parang himala sa gabi. Pinapalipad ang musika, hatid saya parati. Kahit saan dumayo, sigaw ng pangalan, umuugong. DJ Vic Donoso the third, ikaw ang tunay na tagapagdala ng saya. DJ Vic Donoso, sarap. Sa dance floor kami halos lilipad. Kahit pagod, sa kanyang ritmo'y sumasabay. Si DJ Vic. Okay, from Michael Diases, sir, pa-shoutout lang gali sa asawa kong Palangga. Palangga ko gina siya, I love you, ma-pinky na. Okay, gano'n na ka ba, I love you ka lang, may sala ka naman. Okay, kay Pinky, no? So, tandaan mo, palangga ka ni Michael Diases. Okay, ginapa-shoutout yan ka sa mga gabi. Mapulay siya ko nung wala na kainom. Kag magabag-o na ko, no? Sa iyang mga bisyo. Tugi man, ha?
Okay, wala nagalay sa inyo subong si Kagawad Rolling Dinglasa. Nagsulo-sulo siguro. O kung basi nagpuway, ano kay basi basi natamaan or basi nag-break anay, no? Okay, sa mga members man sang team Tikwi Boys, no? Of course, si bro namon Richard Manyapaw. Okay, si bro namon okay, si Tope or si Chris Binavista. Si bro namon Rafi Salis. Of course, si Kagawad RC Rolling Dinglasa. Si Katupang John, sa may Bakay Housing. Of course, si paring Bernard John Mosquida sang Busilak Restaurant, no? Basi gusto niyo magkaon sa mga swabing mga pagkaon ng mga lutong bahay. Kanto lang kamo dira siyempre sa may Burgos Street sa Banasan, Mangas, sa may Busilak Restaurant, no? Ara dira ang gwapo nga owner nga si paring Bernard John Mosquida, siya dahil siyempre nga ex-girlfriend nga si Angela Diases, sa ilang mga anak si Abby kag si Sunshine. Okay, may gabi lang na sa inyo. Okay, from Windy Kapospos, Cavatia, shout out DJ kay Tintin from Marikina. Okay, shout out ng bunga-bunga kay Tintin sa Marikina from Windy Kapospos, Cavatia. Okay, salamat din sa pagtamo, ha? Daniel Permier
Us Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Lo de que te estoy llamando a las 4, retardando que tú estás metido. De que te voy a dar 2 minutos para que esté en la casa. 1, 2, 3, let's go. Ella conmigo andaba martillando. Ella conmigo andaba martillando. Okay, salamat kay DJ Daniel Charlie Tagnia for sharing my live sa Panay Paupas Battle of the Sound Group. Okay, sa mga remix mo nag-play, yan ni DJ Daniel. Okay, pagaling na yung DJ RR, no? Ang next sinisyo, yan na ni DJ Daniel. Okay, just stand by. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. DMC Net Radio FM. Wasak ako, shit, daming energy.
ko Sabay tara na sa favorite What? Ako with puti Elevate ka, mga haditri Kala nila easy, ito madali Sabi melody, check yung mga cheesy Mag-group, ito bakit akong malamig Ito malamig yung oras Ito ako pero di yung oras Kaya maratabo, mamilit lang tama pa doon Yes, yeah, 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 wasak ako, shit, daming energy Mga blues ko, sabay tara na sa favorite What? Ako with puti Elevate ka, mga haditri Kala nila easy, ito madali Sabi melody, check yung mga cheesy Mag-group, ito bakit akong malamig Ito malamig yung oras Ito ako pero di yung oras Kaya maratabo, mamilit lang tama Iloilo Beats Club DJs. DD Production. One, two, three, let's go! This is DJ Daniel Termier Remix.
Negros Mix Club. Akong mata nisiga sa akong nakita. Maanyag na dalaga, perting siksiha. Pero pag action storya, ako'y nayabag na. Bayot man di ay nailad ko ba'y maayo man good kayo siya mo kiay. Bayot man di ay abi ko chicks na bay ay pastilan ikugan man di ay ang tanuway sang pagkiyasabay. Negros Mix Club. Bayot man di ay nahurot ako ang kwarta sa disco. Wadyo ko magahong na main ako. Negros Mix Club. Nailad ko sa kaaniyag mo. Sunod mabantay na ko. Bayot man di ay nailad ko ba'y maayo man good kaayo siya mo kiay. Bayot man di ay abi ko chicks na bay ay pastilan ikugan man di ay ang panuway asang pagkiyasabay. Negros Mix Club. DJ Fatboy. Negros Mix Club. DJ Fatboy. DJ Fatmark Remix. DJ Kid Remix. You wanna make noise? You wanna make noise? Panayag Mobile Sounds. You wanna make noise? Dili ka ng laki, gwapo. Dili ka ng gwapo, laki. Tunay ko bang ilang dugo, 30? Machutan aw niya kuyab lalaki. Dili ka ng babae, gwapa. Dili ka ng gwapa, babae. Tunay ko bang kanhi lalaki. Nausap kay nagparibuki. DJ Kid.
Ilipanan, maui ako iuluhan. Ining kantahan, walay kumong ukway pagulhan. Ang mga lyrics, ibali-bali, ukway inungdan, baby. Usang paghilong, paminaw, katawan na lang. Oh. Banayad Mobile Sounds. Banayad Mobile Sounds. Abi ko lalaki. Abi ko lalaki. Abi ko lalaki. Bayot man di ay, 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 abi ko lalaki. Bayot man di ay. Our Beats Club. Bayot man di ay. Bayot man di ay. Abi ko lalaki. Bayot man di ay, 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 abi ko lalaki.
Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Juan Brian. Okay, time check. Alas 9, ano na sa gabi. Okay, kumusta ka mo da? Kapanya po na. Okay, nadula ka sa makadali kay nag-timo-timo man, no? Nag-stomach development. Okay, bakit nga ba mahal kita, no? So, singgitan sa Balatyagon sa mga in love dira. Tama gid ka matalinhaga ang pagigugma, no? Kung gulpi lang mag-abot sa imo nga kabuhi, hindi ka gid makalikaw, no? Ang imo daymoon, dapat importante ang imo ginahigugma, nagahigugma man sa imo, dapat may mutual understanding ka mga duha, or else masuffer ka gid sa nga tawag nga heartbroken. Katilaw man ka mo sina. Okay, it's from DJ Daniel Charlie Tagnian. Okay na yung mga remixes, kimplay naton. Okay na, sang ibayaan ko bala. Okay, thank you good sir sa pag-play sang mga remix ko. Okay, wala gid problema, basta grupo. Okay, ang iban mga remixes, actually gina-download ko pa, no? So, i-play nato anytime buwas na sa akong mga programs. Okay, sa mga next ko mga live na i-play ko, no? Of course, si cousin ko, Romila Diesto. Dula sa may Mindanao. Okay, good evening, son. Pag-great advance, happy birthday kay Jocelyn Gisto kag kay John Julivan Cagayan. Sa ila birthday, buwas September 5. Damo gid nga salamat, insan. God bless po kag sa family mo. Okay, advance happy birthday for tomorrow to John Julivan Cagayan. Also kay Jocelyn Gisto. Okay, so duwa gali ma-celebrate na buwas. So siguradong nga big party dra bas, no? Actually, birthday man ba sa akon nga ang anak sa akon nga ex-girlfriend, no? Ang first born sa akon nga ex-girlfriend nga si Vince Emel Donoso. Okay, birthday man buwas, no? So, advance happy birthday sa imo. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Humongous Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. May gabi man sa mga members ng All-Star Riders Dumangas. Dari si, of course, sa Dumangas, Iloilo, Philippines. Kay bro namon Richard Manyapaw, also kay bro Topi or si Sir Chris Binavista. Kay bro namon Stidler Nasyongayo, kay sis Shin Nasyongayo. Kay Binoy Naldosa, kag iban pang mga members ng All-Star Riders Dumangas. Of course, si member man si Kagawad RC Rolling Dinglasa, si ex Kagawad Ramer Di Mawalo. Of course, si paring Bernard Jun Mosquida. Yodi kaka.
Salamat kay Raulin Ontalan Docdosel sa pag-share sa imong reaction. Also kay Cousin Romila Gisto, Michael Diases. Okay, sa mga bago natin nga mga viewers nga nakatama sa akon sa mga Facebook Live, isa giliwat ka maid-aid nga gabi sa inyo tanan. And you're watching and dancing our dance party mixes. Dari lamang sa the one and only dance mix channel dari sa Dumangas. Ini ang DMC Network FM. This is the dance party mixes. Kaya siyempre kapod nyo si DJ Vic Donoso the third. Okay, so siguro mga last 3 songs na lang kita, no? Okay, mayang gabi man kay Rax Kidding Lasa di Gaborni, Dras na may Barangay Manakit Dumangas. Also kay Luisa Dipita. Okay, Luisa Dipita Duliesco sa may barangay Victorias Dumangas, kay Rayo Binaplor. Also kay Ridan Pacheco. Okay, sa mga grupo ko dira sa may lawanan tiki, of course sa mga remix maker dira si idol ko Sharam Daram, si DJ Jumar Baldistamon. Also ang idol ko mga singer dira nga si DJ Marco or si Mark Quintila. Mix Club at Radio FM. Your number one choice. This is DMC Net Radio FM. We play the songs you like and the songs that you missed. Plus the hottest remixes. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Yeah, baby.
Donoso, the third of the Tomorrow's Mix Club DJ, bringing you the hits. I never wanna hear you say I want it that way. Yo, di kaka. See that we're falling apart from the way that it used to be. Yeah, no matter the distance, I want you to know that deep down inside of me, you are my fire, one desire. You are. Tomorrow's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. DMC Net Radio FM. Tomorrow's Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Okay, oras ato na alas 9:14 na sa gabi, no? So, sa sa iba, need ko na magpaalam. Kay may klase po, boss, no? But don't you worry kay boss dati pagkaaga wala klase. Basi makapagulugabi kita, boss, no? Okay, so lastly, no, gusto ko liwat acknowledge sa mga nag-donate sila reaction sa akong yung Facebook Live. Okay, parang medyo satisfied makamo sa pagbulig sa akong yung live, no? Si Kagawad RC Rulin Dinglasa. Salamat sa pag-react, no? Also si Ron Dimson, si Raulin Ontalan Docdosel, si Wendy Kapospos Kabatia, also si Rimar James Di Palubos, also si Julie Bilyesa, Barbas Bilogski, of course si Sir Alex Dikinia, si Rodney Tandonao, si Arian Eunice Donoso Pedrosa. Salamat man kay Jassy Simpas Brandes, of course kay Ria Giliagan, Daniel Charlie Tagnia or DJ Daniel. Salamat man kay Juven Sibilias, may Mary Grace de Vinegracia de Loso. Tapos may Bakay Housing Block 35 Lot 6, also kay Jonathan Di Tablan, kay St. Neil PBC Angela Marie Hinuba, no? Salamat man sa pag share sa aming reaction, kay Romila Diesto, kay Michael Diazes, also kay Hilin Santos sa ako niya kasendra sa may Metro Manila, of course kay Arlene Drilon. Salamat man kay Yan Banista, kay Ma'am Giro Sanico, and happy birthday sa imo subong ma'am. Of course kay cousin ko Nilida Dipita Landoni, kay Manok Tinuslok Sibalom Brands. Salamat man kay Jason de la Cruz, kay Evelyn Bandirado Palma. Salamat man kay Sir Edgar Domago Samson Jr., kay Paring Noy P. Di Fiesta. Salamat man kay Merlan J. Dimawalo, sa may Barangay Hardin, Barangay Talosan Namangas. Salamat man kay ZM Dyna Ikobi. Okay, also kay Bikoy Bata ni Maling. Salamat man kay Alfred Yubilo Isonsa, Paring Gilbert Sabibi sa may Barangay Tambubo. Okay, once again kay RC Bims Dinglasa, ang second account ni second Facebook account ni ni Kagawad Dinglasa, RC Rolin Dinglasa. Kay Ma'am Jeneline Donoso Dibel, sa regards man sa Simo Family Circle, kay Jimmy Dibel, kay Jace, kay of course kay Jim Jan, kay Gjem, kay Nuligin, kay mga Donoso family sa may Barangay Talosan Namangas, si Annalisa Donoso, si Ivan, si Ashley, okay, si Mickey, si Tabing, kag si Ken, no? Doon nalipat ko sa ngalan ni Ken. Sa mga nag-share sa akong Facebook Live, salamat man sa kay Wendy Kapospos Kabatia. Okay, kay
Okay, kay Mary Grace de Binagasya de Loso, kay Bicoy Bata ni Maling, Arlene Relon. Of course, kay Origi Flores, the DGRR PBC. Kag iba pa nag-share sa akin yung Facebook Live. Salamat, gid. Okay, tayo ko na paalam, no? So, kay may klase pa ko buwas, no? So, hindi ko pwede magpagabi subong kay may mga himos-himoson pa. But don't you worry, boss, mabalik ko na sa gabi. Kag pwede kita, boss, makapulaw-pulaw sa aton nga party-party. Hasta guro kita, boss, alas 10 or alas 11. Okay, for the meantime, so need ko na mag-end, no? Salamat once again. So, okay, have a blessed evening, everyone. Kag, siyempre ka mo naga-hataw-hataw, kag naga-party-party sa Daman Only Dance Mix Channel doon sa Damangas. Ini ang DMC Net Radio FM. Kag siyempre ka po niyo si DJ Vic, the Donoso Return. Walang makakatulad, walang makakaapaw, magdamag ang ligaya, sa kanya umiikot, sa bawat tugtog niya, mundo'y gumugulong. Ang turntable na iyay parang himala Humongous sa Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. This program is brought to you by ANR Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Domangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Fusilak Eatery sells the best tasting single and double in Domangas. Located at Burgos Street, Domangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. DMC Net Radio FM. Yes.